Focus ka lang, focus. Sixteen na ka, no? Yan na. Ha? 19. Oh, 19 na. So, yan. 20 na. Pailan to ate? Panglima? Pangalim? Panglima. So, ito na po yung aming panglimang session therapy kay Ate Marcelo, kay Kuya Marcelo Nunag. Ito po tayo sa Sapang Bayabas. Ayan. So, ito po kanyang latest updated therapy. Ayan. Yan na, tol. May, oh. So, relax ka pa. Tapos lumakad ka kanya na eh. Relax ka pa. Mga 10 seconds. Tapos, tikdo ka, lumakad ka na eh. Buti, minto na yung ulan. Kaya? Sige. Sige. Good. Tapos, ano na lang? 10 lang. Upo tayo. Sige. Mapapagod ka sa 21 eh. Hindi mo nakakayanin yan. 10. 10 lang. Tapos, ikot pa. Tapos 5. Ikot pa. Pabawas tayo. Ayan. So, dito dinidevelop ko mga subscribers. Hindi, lolo ka pa. Yung kanyang ginawa mo. Pero 10 lang ah. So, dito mga subscribers like or share. So, dinidevelop ko yung kanyang lower limb or lower extremities o yung legs niya, yung femur niya para ma-develop yung kanyang balancing. Ayan. So, siya po ay mag-isa lang pumupo, tumatay, lumalakad. At kami ni Ate Marisa ay watching na lang kami rito ngayon. Ayan. Nakapag-share na ba to? Yung CR niya ba? Nakapag-share na ba? Aba? Ilan na kuya? Ayan. Buti po, minto yung ulan. Kung din, ako po. Nakaranas po tayo ng konting pagbaha doon sa may madapdap. Ayan. Okay. So, inhale, exhale. Ayan. Tapos, lakad ka ngayon. Ayan. Focus lang ha. Focus yan. Sige, lakad lang. Tapos, pagbalik mo, 5 na lang. Pabawas tayo. Ayan. So, this is the updated therapy ni Kuya Marcelino. Marcelo ba? Marcelo Nunag. Ayan. Siya po ay 57 years old. Dito po sa Sapang Bayabas. Ayan. Ayan. Tapos 5. Hindi, 5 lukluk. 5 lukluk. Ayan. 5 na lang. Sige. Kaya pa? Sige. Ayan. Relax ka muna, relax. Ayan. Isa. Sige. Tapos, 2. Tapos, 3. Ayan, 4. And then, lastly, 5. Ayan. So, 21, 10, 5. Ayan. As relax, as lakad. Ayan. Para lumakas yung lower limb mo. Tayo, tapos lakad. Yung lakad mo, kailangan danda lang.
Yan. Nakapasko. Pasko, tatakbo na to. Yan. Yan. O, isang ikot pa. Isa na lang, isa na lang. Last round na lang tayo. So, yun. Kita ng mga viewers natin yan na talaga naglalakad ka na yan. So, siya po yung naglalakad na. Si Kuya Marcelo, naglalakad na. So, we need to na lang na parambutin natin yung mga fiber ng muscle niya sa may lower limb. Yan. Kasi matitigas pa. Kasi po, siya ay almost 2 years may stroke. Kaya matitigas yung mga fiber ng muscle niya. Pero makakalakad na po siya. Yan. Masasabi mo, Brad? Hindi, may keyword. Thank you, Lord. Thank you. Yun. Yan. So ito pong muli si Madam Mangkepeng. Ito po yung updated 5-session therapy ni Kuya Marcelo Munag. Kasama si Ate Marisa. Yan yung asawa niyang nagmamahal at napakagaling mag-alaga. Yan. So hanggang sa muli po, ito po si Madam Mangkepeng. God bless po. Thank you. So yun po tayo sa ating yung bagyo po. Magdala po tayo ng mga pag-safety natin like payong. Pag bumaba, pag bumabagyo, huwag na po tayo lumabas ng bahay. Ayan po. So muli po, ito po si Madam Mangkepeng 2. God bless to all of you.